Hello guys and welcome back. Kararating ko lang dito. Today is March 14th. It's the day before my birthday and pupunta ako sa nail salon kasi wala tayong nail polish ngayon. So kailangan ko magpagawa ng nails. And then I'm going to magpapagupit ako ng hair. I'm gonna have haircut. But then later guys, good news for everyone. This is the update for the washing machine of Kuya Charlie. Nakabili na po siya guys ng washing machine yesterday, March 13th dito sa Amerika. So I guess that's 14th sa Philippines, you know. So yon, and then dun sa pera na binigay nyo, hindi lang po washing machine ang nabili ni Kuya Charlie, kundi pati cellphone. Ayun. So, i-try natin siya guys na kausapin mamaya dun sa washing machine at sa cellphone na binili niya, dun sa binigay nating pera. But then, hindi ko alam kasi kung available siya para kausapin. But nag-send siya sa akin ng clips nung nag-video siya ng washing machine at i-insert ko na lang yun guys siguro towards the end of this video. So for now, magpapa-nail salon muna ako, tsaka magpapagupit ako ng buhok. Marami akong errands today. That's because tomorrow ayokong lumabas ng bahay para pa magpaayos or something. So, yun lang. Lalabas kami bukas. Kaya ngayon na ako magpapaayos para na hindi ako gahol sa time. Hindi ako nagmamadali. So, ayoko kasing nagmamadali. Pag pinaparedy ako, ayoko nagmamadali. So, in order for me to have a lot of time tomorrow for myself na mag-ayos or something, ngayon ko nagagawin yung mga palinis-linis ng kuko and all that. So, yun guys. I'm gonna see you later kasi marami akong gagawin after kung magpagupit. Mag-grocery pa ako. Magko-Costco ako. Kailangan kong bumili ng milk. Basta, mga pangangailangan sa bahay. Mga ganun marami. So, I'll see you guys later. Okay? Bye! Ayan guys, tapos na tayo magpaayos ng ating reflection ko pala yun. Nagulat ako, akala ko Tapos na tayo magpaayos ng ating kuko. Ayan na siya, gel manicure. And now we will proceed to the haircut. Kasi medyo, kanina pa ako nag-check-in pero hindi, natagalan ako dito sa nail salon kasi nga nagpa-foot massage pa ako. Ayun, so arte, diba? Ayun. So, nagpa-foot massage ako kasi feeling ko sa pagda-drive every day, diba? Parang napapagod yung pa ako. So, ayun, nagpa-foot massage ako. Kaya, tara na, let's go to the hair salon. Ayun, hair salon naman tayo. Kasi, magkaiba eh. So, dun tayo sa kabila naman. So, let's go! There you go, guys. I have short hair now. Ayan, pinaputulan ko na ulit yung hair ko. So, ayan, shoulder length na siya. Kasi pag sobrang haba, parang feeling ko, hindi na siya bagay sa akin. Kasi parang, ewan ko, pag sobrang haba, parang gusto ko na lang siya itali lagi. So, at least pag medyo maikse, gusto ko siyang nakalugay. Ayan. So, that's our hair. Ayan. And konting, na lang yan, konting iron or konting, what do you call it? Konting blow dry and iron, ayos na yan. So, yan. There you go. So, ayan. So, pumunta tayo guys sa Costco. That's because, mag-grocery na tayo, tapos uwi tayo sa bahay, and then mag-a-update tayo ng, washing machine na nabili na ni Kuya. Ayun. Tsaka cellphone. So, let's do it guys. Let's go.
Yan ang washing ng small YouTuber. Thank you, small YouTuber. Umiikot na po siya. Yan. Ano po. Guys, mga small YouTuber na nagbigay. Thank you talaga sa inyo lahat. Anak ko. Ma'am Roxy. Ay, Ma'am Roxy, salamat talaga Ma'am Roxy sa report na sa project ng washing. Kasama mo si Ma'am Yen. Hi Ma'am Yen, sorry. Hindi ko... Basta, salamat talaga lahat sa inyo lahat. Salamat Ma'am. Ito po yung bahay ko Ma'am. Ito yung sa labas. Ayan. May naglalaba rin. Naglalaba rin ako. Dati doon ako nagpipila. Ngayon dito na sa bahay. Yan na yung bahay ko. Ito yung anak ko si Samuel. Ito. Ayan.